Pangasinan, may isang pangarap na laging inaasam. Buhay na payapa at nagkakaisa, katahimikan, kaligayan sa buong sambayan na. Ngayong Kapaskuhan, bida ang Pangasinan, natatanging probinsya, panalo sa ganda. Kaya't galila, sulitin natin ang saya, dahil ngayong Pasko ating pamilya'y magsasalo-salo. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus, Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang ningning. Maraming salamat po, Gobernador, sa tulong na ibinigay niyo po sa amin. Salamat po, Gob. Salamat po. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus, Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang lingling. Paskong ang ni Pangasinan, ang galing, iba-ibang paniniwala at ika-iisa. Tayo'y magmahalan, buong sanlibutan, lipad Pangasinan, galila. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus, Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang ningning. Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang lingling. Lipad Pangasinan, ang galing. Bawat sulok ng Pangasinan, may isang pangarap na laging inaasam. Buhay na payapa at nagkakaisa, katahimikan, kaligayan sa buong sambayan na. Ngayong Kapaskuhan, bida ang Pangasinan, natatanging probinsya, panalo sa ganda. Kaya't galila, sulitin natin ang saya, dahil ngayong Pasko ating pamilya'y magsasalo-salo. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus, Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang ningning. Na damdamin si Jesus ay tanggapin, magbigayan, magmahalan, ngayon at kailanman. Ito'y ating panalangin, bulong sa mga bituin. Sa Paskong darating, lahat ng puso ay magniningning. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus, Pasko'y pinagdiriwang. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, Paskong ang galing, ang lingling. Paskong ang ni Pangasinan, ang galing, iba-ibang paniniwala at ika-iisa. Tayo'y magmahalan, buong sanlibutan, lipad Pangasinan, galila. O Pangasinan, luyag ni Tanyaman, sa iyong
Pasko'y pinagdiriwang o Pangasinan. Luyag ni kanyaman, Paskong ang galing. Ang inyong Pangasinan. Luyag ni kanyaman, sa iyong kaarawan, Jesus. Pasko'y pinagdiriwang o Pangasinan. Luyag ni kanyaman, Paskong ang galing. Ang lingling at Pangasinan. Ang galing. O Pangasinan, yakan yaman. Hello! Hello, sir! Dahil Pasko, may regalo ako para sa inyo! Salamat po! Sir! Maligayang Pasko! Maligayang Pasko! Thank you! Para sa inyo! Kuya! Salamat po! Salamat po! Maligayang Pasko para sa inyong lahat! La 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 la. Maligayang Pasko para sa inyong lahat. Attorney Anasid. Ang galing. Merry Christmas and a prosperous New Year sa ating lahat. God has given us countless surprises and gifts in 2022. We have many reasons to celebrate with a sense of gratitude. God has empowered us. God has equipped us. God has provided for us. Tunay ngang puno ng biyaya ang taong ito. Katunayan, ang ilan sa ating mga pinapanaginip ay nagkatotoo na. For the many programs and projects that have now borne fruit, I want to thank all of you, my beloved province mates in Pangasinan. This Christmas, let us share our blessings and continue to provide a ray of hope in every corner of Pangasinan. God bless us all.